Tatlo ha. Jadi kan dia ada anak tingkat teman semua. Laki no? Sino yung ate? Sino yung iba pa? Ante. Kajas? Kajas. Al-Hadir. Hadir. Sa Islam yan ha? Usog. Hadir. Hadir. Ha? Al-Hadir. Hadir. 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 Al-Jadir? Hadir. Kenapa hadir? Hadir. Nah, nagkabukat tayo ni Maya, boss. Ato na pakasok ka na. Salamat. Kalawat sa Muslim. Hello, boss. May nipit ang aso. Balik ko Tawag yun. matinta. Kuasa man ka. Dili magawas sa gawas. Sila sa mga ninong sa kilo. Ay, di ay ko ang suun na rin ako. Kung may hanya sa Daos. Papa? Saan mo kaya? Sumunit. Sumunit. Sulit tayo. Saan na lagi mo? Para dapat retire. One. Tatlo ha, Three. tanang mo budin, tatlo ang uyog. Mas kita Ha? pa tong Mga buwan. ninang, mga Next. Next. Three. Ang tinga ng bata ha. Ito nga rin yung kay Basit Malabay na kailis mo na ginana. Ang bismillah. katulo. Oo. Three. Sunod. Ang sa mas jet. Salamat mga ninang kay layo pa ni Sophie. Pila mo ang buwan? Kailangan mo bulan. June, July, August, my dear. Sulong dito mo. Mama si mama na. Anak ko dahil kayo. Okay, kamu talaga, isa pa. Tulog-tulog. One, two, three, sunod. Wala na? Sandrik. Ang linom? Yaw. Wala na siya. Kitchen. Si mama. Dito. Tubang. Okay. Belum ini. Oh. Okay, Kaya siapa? ako isa. Mais. Sini kan bisa Thank you. Pare kayak baru tahu. singgir anak. Kato ninang, nino nga dalaga pa dalaga pa litaw pa, pwede na mo maghatag regalo karon. Tulog pa rin. Advance. Cash to cash. Isa to pa, paminaw mo kato mga ninang nga dalaga pa, o mga litaw, karon hatag na ninyo yung